Naiyak si ate, oh. Nakasalubong ka, Beo. Odette, anong sasabihin mo kay nanay? Pabenta mo, ma. Palit-lit mo, ha. Yan. Anong pinapanood niya? Gawa-gawa bata? Alam ko na ang iayuda namin sa susunod. Kundom. Kundom at saka pills. Yan guys, kay Odette naman tayo. Lapit na ng bundok, oh. So amazing. Okay, andito na tayo kina Odette. Hello po. You know. Dito naman tayo sa bahay ni Odette. Ito ang bahay mo, Odette. Ano yun? Tug ako, tangkad ko na. Kayo po ang nanay ni Odette po? Oh, ito ang ano, bahay nila Odette. Yan, may taas sila. Odette. Ate, ilan po kayo? Ilan po silang magkakapatid? Tatlo. Panganay po si Odette. Kabong. Ano yung dalin? Lana? Lalaki? Saan yung lalaki? Kala. Nagtalok. Ito po ang bunso nyo po. Ito po ang bunso nyo po. Anak ni Dodoy. Okay. Na, nag-aiyak na ata sa atin. Hindi yan ay. Yeah, may pasalubong po si Odette sa inyo. Naiyak na si nanay. Oy, ang tahimik ko, haw. Okay lang po yan, Nay. Ilabas nyo yan. Sige, ibigay mo kay nanay yung pasalubong mo. Bakit ka naiyak, Nay? Nay, ba't ka naiyak? Masaya lang. Masaya ka lang? Hello, bebe! Oh, laka! Ayan ako! Naiyak si ate, oh. Nakasalubong ka, Beo. Odette, anong sasabihin mo kay nanay? Bebe, oh, meron akong pasalubong sa'yo, oh. May pasalubong si ate sa'yo, oh. Si Ate Wow! Kaya hindi ka balay. Nahiya si nanay ni Odette, guys, kasi ano siya na-touch lang po siya, kaya naiyak. Nay, harap ka sa akin, Nay. Hindi na kita i-video. O, si Odette na lang, oh. Ganda-ganda ni Odette, oh. Anahaw? Yan. Hindi na si Odette po. 'Di ba, nasa baryo na po siya. Doon nakatira. May gustong magpaaral po sa kanya. Okay lang po sa inyo 'yon? Harawa ay nangas, sabay. Sinyaman dis baryo. Iya ba faktaw na kat ngayon. Isang tao lang po yung gustong magpaaral kila Lolet, kay Dalen, kay Odette, at kay Melody po. Isang tao lang po yung nasa ibang bansa po. Gusto po silang pag-aralin hanggang kolehiyo po. Basta Hindi nyo na po problemahin yung pag-aaral nila. Basta po, ang kondisyon lang po nung gusto magpaaral sa kanila, wag mag-asawa ng maaga. Ganun po. Mag-boyfriend. Habang nag-aaral, bawal ang boyfriend. Ano pong masasabi nyo doon, Nay? Harawa ay nangas, hadaw pagbalay no mangulan. Sinyamandi.
Anong sabi niya? Ano daw? Ano daw? Ano niya ba alam na sa baryo siya? Oo. Life lang. Doon pa rin po siya kay Auntie Liesel po. Kilala niyo po yan? Yung Oh, doon pa rin po siya nakatira. kapitbahay lang po namin yon, sila Odette doon sa baryo. Kaya nakikita po namin yung galaw-galaw ni Odette doon kung may boyfriend siya. Ano namin yung pwet pag mag-boyfriend. Kaya dapat si Odette, ano lang, mag-aral ng mabuti. Dapat, ano din po, hindi po siya pasaway doon sa pinagtutuluyan niya ngayon para maganda po yung pagsasama nila. Oh, ayan po, bigay po ito ng nag-sponsor kila Odette. Yan, yung groceries po. Nayak ka, Nay. Dito ka, oh. Yan, naiyak po si nanay kasi masaya lang siya. Hindi niya ina-expect na may matatanggap siyang ayuda Ilang taon na po ngayon. siya, ate? Si Bebe? 3. Ah, 3 na. Kasama rin po kayo sa purpose po na. Kailan po ang purpose niyo? Hindi ko po alam. Salamat sa lahat. Okay po. Thank you dun, te. Thank you din Odette. po. Alika dito. Pero kung si Odette po ay nag-aral, ay nag-asawa po ng maaga, ay sorry na lang po. Na-stop yung pag, ano niya, yung Opo. sponsor niya. Hindi na magtutuloy yung tulong sa kanya. Basta pag nag-asawa, wala na. Si Odette po ba may boyfriend? Wala. Odette, ha? Wala kang boyfriend, ha? Magsabi na lang maaga. Wala Odette. po. Yun. Okay, sige na. Alis na po kami, Nay. Kasi next kami naman. Kanino tayo next? Kanino? Next. Melody? Eh, Melody tayo? Melody daw. Oh, yan guys. Dito naman kami kay... Salamat po. Bye-bye! Dito naman po kami kay Melody. Yan. Dali na. Walang tubig. Alam niyong tag-araw. Hmm. Hello. Dito tayo sa school nila. Taas ng pangsa. Ang gupit, ah. Hello po. Ay, sino nakatira sa Matima? Dali, ay, ano, Mingmen, ano mo yung, asan si nanay mo, Mingmen? Saan ang bahay nila? Ah, ito ang bahay nila Minmin, nila Melody. Minmin sa babasalo. Asan yung aming tagyong mga yan? Ay, ito. Ang kit-kit ng bahay nila, oh, liit. Ate, ganyan ang bahay ng mga single. Ito ang bahay ko, ganito na lang. Kaya ganyan magiging bahay natin. Ilan kayo dito ate natutulog? Tatlo? Saan ang kusina? Diyan na rin po. Abo. Gustigo, no? Ka-cute. Nagpagawa nga rin akong ganitong bahay ko. Para pag nagtanda ako, ganito na lang din ang bahay ko. Wala nang linis-linis. Gising mo, tulog. Oh, ayun pa oh. Parang gabay, parang nagabay-bahayan ka lang dyan, nanay. Te. Saan na si Kuan? Minmen. Ah, ito ang nanay ni Minmin, ni Melody. Ito ang bahay nila, Melody. Ito natin ang bahay nila. Pakialaman ko na yung bahay ni Melody. Ito si Ernie. So, ito ang kanyang Wow, ang cute. What's this? Naman. Gudwan man yan. Naghaba. Gawin na yun. Hindi, parang ano. Nag-ano? Melody. Melody. Ano to oh? Ito oh. Ang cute ng bahay nila. Oh. Papasok ako ah. Bahay nila Melody. Ito ang tubig nila oh. Ano daw yung brief ni Kamuti man? Kamati ma, lumabas ka dyan. Nandito na ako. Charot.
nga ito ba siya nakasama? Kasla, good one guys na eh. Parang gaanak siya, uwi no. Lulet! Ay, Udet! Melody, ilan kayo magkakapatid? Siya? Sapol. Sampo. Sampo? Pang ilan ka, Melody? Pang-anim po. Pang-anim. Ito na po yung bunso, ano? Balo ko sa kain doon. Mali daw, 11. 11? Naman, hindi pa alam. 12. Naudasali? Ha? Balo sa kaya asawa. Hindi na mabilang ni ate kung ilan yung anak niya. Nay, bunso niya yan? Sino? Yan. Siya. Uy, nuno kasi kalan. Banda picture. Nay, pasalubong po ako sa'yo. Wow, ano kaya ang pasalubong niya? Siya. Uy, sino yun? No! Ikaw yun. Hoy! Ikaw pabintang ka ba, ha? Kalit-lit mo, ha? Ba't yan? Grounded ka. Silang lagot. Toyo. Wow, may tinapay si Bebe. Oh. Silang lagod di. Suka. Bigay mo kayo ng Chocolate. wow. Ang gato yung dayo yan. Ano naman Kadalawan. Dalaw, sige, hagod di, hagod. Ang kadulod, ang kadalaw ay. Kalahawan. Dia. Magani. Palindo. Oh, kaya ba wala to kay doon nok yung. Guys, telefon daw. Bali, kaya po kami naparito ay mayroon pong gustong mag-sponsor sa pag-aaral po ni Melody. Siya rin po yung nagbigay nito para sa inyo. Ayan. Bali, siya po yung gagastos ng pag-aaral po nito at saka hanggang sa makatapos po ng kolehiyo. Pero, meron po siyang isang kondisyon. Bawal mag-boyfriend at bawal mag-asawa ng maaga. Pwede nga yan. Pwede. Kaya kaya yon? Kaya? Kaya? Ewan, sa bata lang yan. Kaya po, Day? May boyfriend ka ba, Melody? Wala po. Wala. Maintain mo yan, ha? Bawal mag-jowa-jowa. Bawal makipag-date. Kahit date, bawal. Salamat po sa nagtulong sa anak ko. Ikaw naman, Day. Ano sabihin mo? Mag-aaral po ako ng mabuti. Mahihain talaga to si Melody. Oh. So, magpaalam ka na kay nanay at paglilipat naman tayo sa kabilang bahay. Bye-bye po. Dito na kami, nay. Salamat po. Sige. O, mag-kiss ka na kay nanay mo. Mag-kiss ka kay nanay mo. Bye-bye po. Dami mong pants, oh. Ang daming kabayan. Kala ko nga doon, no? Ha? Kala ko doon sa bungad. Ako din. Dito pala yun. Ito yung gym. Napunta natin, ta? Oo. Nagpicture tayo dyan, no, sa bato. Punta natin dito ah. Nagpa-picture ba tayo? Akala ko doon pa yun. Sa may plaza. Oo, ako din. Wala yun. Nakarating pala kami dito yun. Dito nga tayo yung bahay na. Doon yata kasi tayo nagdaan sa kabila. Dito naman tayo guys sa bahay nila Lolet. Yan. Kung matatandaan nyo guys, yung unang punta namin ng Salapay, ito pala, yung bahay pala nila Lolit yun. Yung Pudgy bar lang yung binigay Yeah. namin. Yung Pudgy bar lang ang dala namin. Bisita dito. Pasok na tayo. Nanonood sila. Hello po. Na, nagadugbeg. Nanonood sila kaya madaming bata. Oh. Anong pinapanood niya?
Gawa-gawa bata? Bata-bata para ko ginawa. Bata paano ginawa? Asan na nanay mo? Tayo sa ano, doon sa kabila, sa labas. Doon tayo sa labas. Luwang pala ng bahay nila Lolit eh. Sana kapatid po ni Lolit dito? Wala. Na may nanonood, yung tangad ng kanay. Kita mo na, seryoso. Hoy, daw alam mo rin yung ginapanood mo balong ah. Dali daw dito, dali. Guys, ang tatay pala ni Lolit ay si Puro. Hindi ito. Yun, si Puro. Maawat ka kuwasing. Ay, ano? Ano gud ako? Bulo ko. Lawan. Na rin yung pinakakusina nila yun. Dito kayo kuya. Hello mga bata. Ito ba nung mati? Karating ko lang din, galing sa patag. Sige, Kachi, purok na lang. Ilan anak mo ta? Purok? Diyan ka magtanong sa kan eh. Hoy, parang hindi mabilang ni Purok ako. Ilan yung anak niya? Ilang kapatid mo ano? Dali ay ano, Lulit. Asay. Ha? Ilan kayo magkakapatid? Kaya daw no? Pagpayong. 7. Ito yung bunso. Ayun, sunod-sunod sila oh. Si walugod dyan. Kasi pag may purok mo talaga magawa eh. Sa talaga walang panguntara eh. Walang pintes. Pag walang kuntara, walang gamot yan. Putulin na eh pag walang pumuntra. Sayang eh. Ito po yung bunso. May maliit pa dyan. May nalit pa? Basta walang kuntara, sigurado. 2, 3, Ano mo sa akin yung 5, 6, 7. Nasaan yung isa? Alam ko na ang iayuda namin sa susunod. Kundom. kondom at saka pills. Ikaw po, mga sunod-sunod. Ikaw ang panganay, anak? Panganay na siya, oh. 7 sila, tas panganay siya na. Ayun po, Oo, yun panganay. yung Sa'yo may pasalubo po ako sa inyo. Pwede na. Tulog dyan. Wow. Oh, yay! Sabi si Kuan kagabi, si nanay ni Kuan, daan na mag-ahon daw mo kayo. Kaya lang hinapon kami. Kasi Yan, ayun po ang mga pasalubong ni Dana. Ay, ni ano, Lolit. Lolit, Solit. Wow, may chocolate. Bigay mo na yung chocolate ka din mo. Ayan. Basta ho. Bong, dami ah. Eh, Yay! Tsaka ano, Yeah. 10 kilong bigas. Yan, puro pumunta kami dito puro kasi meron kaming sadya. Meron po kasing gustong magpaaral po kay Lolit para sa pag-aaral po niya hanggang kolehiyo po. Meron na pong magbabayad sa mga uniform po niya, gamit at saka sa mga babayarin po sa school. kung ganun, salamat. Basta, Basta ano po, kondisyon. may Oo, kondisyon po ganun. yung tutulong sa kanya. Kailangan hindi po muna magbo-boyfriend o mag-aasawa. Kasi pag nag-asawa na po siya, hindi na po tutulungan. Tama rin. Pero ang akin dyan, bilang Kuan sa anak, malaking bagay yun. Bilang tulong sa Kuan, sa kolehiyo. Yung halimbawa, ganun nga, suportado kaya ng Kuan. Hindi, may tanong ay, ano po yun? halimbawa siya ga-aral, suportado ba sa Kuan, gamit? Lahat po yan. Gamit sa school po. Basta po yung pag-aaral po ni Lolit ay hindi nyo na po iintindihin niya, meron na pong tutulong para po sa kanya. Hindi malaking bagay ganun. Maraming salamat sa inyo kung ganun. Pagtulungan din po sa inyo, ay sa amin. Bago sa Si anak. ano po ba walang boyfriend? Si Lolit po. Ano Wala sa pong tingin mo, boyfriend? Tay? Si Lolit? Mayroon man, pero Ay! nagsabi nga ako ng totoo. Oh, sabi meron po. May mag-asawa sana yan, pero hindi ko gustuhan na mag-asawa yan.
Ilang taon ka na, ano, Lolit? Ilang ka na? 15. Kumpara sa akin, wala akong masabi. Maraming salamat. Kumbaga natulungan pa sa kwan, sa pag-aral. O anong mga ipapangako mo naman, Loli? Mag-aaral mo mabuti. Natandaan niya na. Yung araw ngayon Sana hindi lang sa salita, sa gawa din. Pero nandun naman kami, talagang kami ang mata ninyo doon. Pag ano-ano kayo. Pag nag-birthday namin kayo. Hindi na po kami magtatagal. Hatid lang ulo. Natid lang po namin yan. Sige po, bye-bye. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Anak niyo po lahat yan? Nasa taas. Tatlo yung bata. Ikaw, anak ka din? Ay, sus. Oh. Bye-bye po. Salamat sa inyo. Sige po. Thank you. Salamat sa ulitin. Anak mo yan, Nay. Pakit-kit naman nun. Oh, hapon na, galigo pa. Iwi na lang namin ito, te. Hoy! Ay, na lang. Iwi na lang namin, te. No! Focus nga ako, bebe. Focus lang. Kit-kit mo naman. Ilang taong ka na, te? Ha? 19? 20. 20. Ito, guys, tara, nakugos lang. Ilan anak mo, te? Mapadaan lang. Te? Tatlo. Amin na yung isa, te. Dayo. Maggawa ka na lang talang iba. Cute naman ang tubigan nila. Dapat na mga Wilkins eh. Askuok sa yung tubigan mo. Thanks, kaya na pa siya. Para magkilong ka na Dan lang, sir. Sige po. Balik po ulit kami dito. Dito na ulit kami, te. Ang dami ring tao sa kanila. Ladana. Hapon na kasi. Kapag sa hapon na, marami ng tao dito. Yung merienda. Kung mo dyan ika-excited. Bachay. Kunin ko yung ipabitbit ko diba kanina? Tapos pinigil ko. Doon pa siguro na iwan. Ano yan? Yun na, hindi. Hindi ko alam. Tapos dalhin daw, ha? Baka na kiladali. Sa bahay lang yun nila. Dali. Udit. Kanino ba ayaw? Melody. A few moments later. Paano po? Hindi na kami magtataga. Bye-bye. Thank you po sa Salamat po sa saging. Bye. Bye, darag. Bye, darag. Darag. Hoy. Bye-bye. Yan eh. Tama ka na. Bye-bye. Bye po. Bye-bye. It guys, pauwi na ulit kami. Ayan. Bali, nakakatuwa at dahil kahit papaano ay naramdaman namin na masayang-masaya yung kanilang mga magulang. Thank you anonymous subscriber sa pagtulong po sa mga batang ito. Sana ay matupad nila yung kanilang mga pangarap. Ano masasabi ninyo guys? Maraming salamat po kay Anonymous Subscriber. Thank you. Thank you po. God bless po. We love you po. We love you po.